what's up guys? So much welcome. Bang. Food! Bang Pag challenge. kumakain ka, ganito Bang. sa sumasarap daw ang pagkain. Bakit gusto mo malaman? Hindi kasi Bakit curious may ako tinik? kung saan yung napunta. Hmm? Naiintindihan ko. May tinik. Naibalik mo rin Ay, alam ko matapos may na tinik. 2 taon. Boso lang yan. Tama. Tita ko kanina nag-slow motion. Ganito. Kabaya mo na, Paul. Nung high school siya, namatay yung boyfriend niya nung dahil sa kanya. Hindi na rin daw siya nagpapakita sa mga kaibigan niya. Bigay na ng kaibigan niya ng high school. That's good. Sabi, hindi ko nakita. Namatay. Deep orange. Oh! Ah! Oh! Ang estudyante mo namatay. Siya rin pala ang Ah, boyfriend. matatakpan natin. Dalawa to. Enjoy your meal po. Loren, talaga. Ako mag-ano yung song. Hindi. Ako. Huwag na. Dapat ikaw maganda ng slow. Hindi tayo maririnig eh. Dapat yun, wala ng song. Alam mo nga yun. Sandali mo, mismo. Itando, inano mo na doon sa YouTube. Mismo. Kahit walang song. Ay, ewan pa yan. Loren, Joe. Kahit may song. Ang dami natin hindi nagkita. May kailangan ka ba? Kahit may song. Sa inyo. Rinig ko. Huwag mo sabihin. Rinig ko kahit may song. Ano? Naririnig ko na yung Tatanong lang po ako. ito. Wala akong sasabihin. Okay, Miss Karen, yun ang tanong ko. Hi guys. Hello! Alam niyo po ba kung saan ko Sir pwede Picky. mahanap si Miss Yun ngayon? Orange. Ang alam lang daw niya, Ay, umalis siya bang. sa school at nag-abroad pagkatapos ng insidente. Nag-quit siya agad pagkatapos ng incident. Malamang sa kanya. Lala ko. Saan doon sa agad? Hindi rin daw alam ni Miss Yun. Bigay na sa inyo. Pacha! Sir, ayaw na tayo. Ah, nako. Last one. Last one hakwang. Hindi Water. Water. Wala ang ubusin natin. natin. Sige. Titignan ko kung makukuha ko yung travel records niya. Kaya ngayon mo na natin maubos sila. Bye-bye! Hindi pa tapos guys. Bye-bye! Bye-bye!